Hello mga parts, welcome back again sa ating bagong video at sa aking munting channel. May antigo po tayong kahoy dito na Nara. So matagal na po ito. Dahil may time tayong gumawa ng DIY videos, so grab na natin. Gagawa akong lamisa mga parts. Mukhang luma na tong Nara na to, pero magiging bago pag nagawa na natin. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, i-subscribe mo na yan at pakipindot mo na din yung notification bell at nang lagi kang updated sa aking mga video na ina-upload. Yan mga parts, dito na tayo sa tapat ng tindahan ni Mrs. Magpapwesto. Alis sila sa sakada, bili ng parinda. Yun, bago natin umpisahan, ako nga po pala si John Eric Cyber Tamanyo and you're watching tong GRPH TV. Yeah. Medyo matigas pa. Ang ganda pa ng pagkaano niya. So, kailangan ko nga sain yung ko. So, makita yung pagkakas ko dito mga parts. So, ito na gamitin natin. Asa lang natin ng cleaner natin. So masyadong matigas kaya mapuruma agad. Grind ko na lang. Yung mga parts, ito yung natin, gagawing paa. Medyo siya, mabigat na kahoy. Hardwood bit nito. Mga parts, pangalawang beses na tayo naghasa ng cleaner bit natin. Sobrang tigas ng kahoy na to.
mga parts, gagamit tayo ng buisin. Buisin na sanding sealer. Lacquer sanding sealer. Dahil wala tayong paintbrush, gagamit na lang tayo ng basahan mga parts. Yan mga parts, kapag natuyo na po, tapos natin applyan itong sanding sealer, lihain na natin. Parts, tapos na po. Tapos na. Kaya na lang na matuyo. Salamat mga parts sa panonood. Salamat sa suporta. Bago po, please subscribe na po kayo mga parts. Yan mga parts, tapos na po. Salamat sa panonood. Don't forget to subscribe and like at pakishare na rin po. Salamat.